Ngayong hapon, mga katusi. Balik ko niya mga katusi. Kuhan ko. Mananong ko gudi. Tanong ko sila dito sa top. Kung butang sa dulunan. So siya mga katusi, medyo isod ako ang kuhan. Isod ako pag-video. Okay. Huwag yun matabang. So, akong patang sa mga katuski. Kung tanong dari sa dulunan sa aming area. Ito diha dito mura ito sa ko dito. So kibali unom di ka punuan niya ako itanong bani ko niya nga kapunon butan mag kalat sa ko isura ano katingala bakatos kaya baliktad ang video na ko ha kung mo nigi atubang ang cellphone sa ako ha kaya parang nga kita na nakubaw kung ako bago sa kamera kung ako nigi balik ko kita ko klaro sinsya kayo.
Pinapod. Ako. Ganun ni tanong sa orang kuskit. Lagi pagsunog diri sa pikas area na apil ka sunog. Nadamay ba? Ako na nang tamnan sunog. Nanay pangagaan.
basa eh. Wala ta kani apas. Sing sayar pag si hagog apas dire.
sa bus. Bagag lang kudaan ay pagaris babaw nana ni tanong sa unang magtusti pero duha masurtok punuan yung isa ba to ikawat ani isa o dito kawat mo to siya bago pang tanong pagka pinag-adlaw kuha dalang sa kasimana gi kawat kung sila wala na okay kung banda mo sisi kayo lando kayo nito kaya timpo ay init kung target magbabago ko sige buntag lagi yung kapor wala init ba
Isa. Silipit. Ay, turang mo ito siya. Gawa. Gawa ito ka. Sikut ini. Kumukiin sa mas kuski kayo kan? Gusto na ulan ba?
itong ilain og tanom tong kuan. Itong yelo nga similya mga tuski. Hindi na ko itanong burot sa. Ano po ba? Yelo nga similya pa.
para kuha itong kwan. Itong kuha ng nagtanong. Ubus. Okay, bahadas po. Kuha ng media. Dalo ko na lang yung bara mga kapos. Okay. Wala na may kalutanan. Kaya bago lang ko ibili. Okay. Hangin na ito siya. Kada nga kuha na ka sa bunso, kuha na ka trail. Ubong na sa hangin. Okay. Sabi ka. Kaya mong gariya ma. Sudah tidak bahada. Mas pwede ako siya. Tinihilo mo ay ako na ilain. Okay, balik ko babaw. Kutas. Saya tunggu deh. Gimana ako digtanong ang hilo? Ay lang ito yung si media balik lagi po guys sa bugo kana magtos ko ako tarang similyahon na sa kana magtos ko ako ng similyahon ya ingom lang managiti nga dili na maayong similyahon na lang kinagbay kay bunga duharak bunga sa kabulig mga katos ko kaya bunga so yung ito managiti nga yun na di na maayong similya pati daw so ituulo po ko mga katos kay suwito mo ko sa mga tanong mga katos ko ang ini ya po na bro yan okay, ano ito sih? Ito. Ito na po. Okay.
tusi. Okay. Isa lang. Tapos ya. Ini sunod rin. Mana? So, nasa yan bago. Okay, sige, baba na ko. Labi kasingot na to siya. Maglanap ng lawas. Bali, punta na ron mga tusi, unom kapunuan. Mamay na lang. So, napay ko rin, napay bakante, mga tusi, dito. May nabandag dito, bakante pa ni. District ang hihilong ang lubi kayo na. Ang lubi gayon. Diya sa daplinan mga tusi. Ako gaya po ng tamnan, gayon ko diya. Singot gitu. Terima kasih, kutob. Dah selamat.